siguro. Sakit na lang. Tapat mo na lang dito. Dito lang. Sige. Ano ganito? Ayan. Timpla? Okay. Kung timpla. Para rekat. Uga-uga nga ran. Kaya yun sa Video. Mag-ano tayo? Ano ang gagawin natin? Mag-parasailing. Wala na mga attraction to. Wala na cancel to. Dire-diretso na to. Oh my God, girl. Be strong. Para daw. Yung lubak sa tubig. Hala. Bala na si Batman. May mga ano. Kumikeme. Ito na pala. Hi guys! Char. Hello! You excited, girl?
So today, good evening. Today magpapaspa tayo. Punta tayo sa kanilang spa. Sinapagod tayo. Akyat. Dun. Paakyat. Akyat tayo sa spa. Meron tayong appointment na 7 PM. Kitang-kita pala si Baboy dito. Si Piggy Bells. Ibang mga rooms. Ito ba? Ito yata eh. I think. O, yan nga. Pasok. Hello. Sure. Okay lang. Ano pin? Anong massage yung papagawa mo? Oh. Bali buto, gano'n. They just served us tea. Yes. Yes, dear. Oh, may pampatulog doon. Upperhouse pa. Try natin yung Upperhouse signature. Ayan. And then, balikan natin bukas yung ano ba yun? Nasaan na yun kanina? Ayun. Spa. Foot bath. Ito yung scent nila. Ayan. Ayun. Mamimili ka dyan yata. Peppermint, lavender, or eucalyptus. So, nandito tayo ngayon. Kakagulo na po sila doon. Tapos pa si Josephine. Problema niya. Ayaw niya tanggalin yung underwear. Lasang salabat. Pagti ka muna, daddy. Ti. Lasang salabat siya. Wow. Pati nga, hindi kita eh. Wow, sino ka naman dyan? Ay, sa Upperhouse. Na spa. Siya ba yun? Umakyat. Si Josephine magpapaspa. So, ang spa natin today ay Upperhouse Signature Spa. Pwede ba humilik ka? Okay lang. Let's go. Let's go have... Oh, your mask. May mask ba siya doon? You get any mask there na lang sa room. Okay.